Hey guys, assalamualaikum and welcome again sa Amer TV. So ang pag-uusapan natin ngayon ay kung paano tayo mag-deposit at mag-withdraw sa video online ng mas mabilis. So first, install nyo lang itong video online application sa inyong Play Store. Okay? So i-open lang natin guys. So dapat meron na tayong account dito. So ito yung kagandahan ni video guys kasi meron siyang feature na deposit and withdraw through QR code. So ang gagamitin lang natin guys is yung QR code natin. Okay, so login lang tayo. Okay, so ayan. Okay, so nandito na tayo ngayon sa ating account sa video. So next na gagawin natin guys is pupunta tayo dito sa QR. As you can see dito sa ibaba meron tayong makikitang accounts, send money, pay, QR, and then more. So ang isi-select natin dito guys is yung QR. Okay, so ayan. So ito yung makikita natin, QR transactions. Meron tayong send money, request money, and then withdraw money, deposit money. Okay. So, ngayon, pipili tayo dyan. So, yung napag-usapan natin kanina is yung withdraw money and deposit money. Okay, so first, dito tayo ngayon sa withdraw money. Okay, so i-select natin yan. Okay, so ayan. So, ngayon, ilalagay natin dito yung amount. So, let's say, 1,000. So, ang pinaka-minimum niya guys is 200 pesos. So, nakalagay naman dyan. Okay. So, maximum withdrawal amount is 10,000 per transaction. So, meron tayong 10,000 per transaction guys. So, for example, 1,000. So, generate QR. So, select natin yung account guys. Okay. So, ayan. Then, pag na-select natin, so dito tayo sa generate QR. Okay. So, confirm lang natin. Okay. So, ayan. As you can see, nandyan yung QR code natin, guys. So, pupunta tayo sa may BDO. So, i-scan lang natin ito kasi meron silang scanner doon. Pagdating mo doon sa loob, meron silang scanner doon sa gilid, yung mga computer doon. So, pwede natin siya i-scan ito guys automatically. Then, direct na makakapunta na tayo dun sa teller and then lalabas na yung pera natin. So, makaka-withdraw na tayo ng mas mabilis guys. Okay? So, hindi na natin kailangan mag-fill up pa kasi naka-QR code na tayo. So, i-save lang natin ito. So, may expire siya January 4, 2025 at 6:11 AM. Okay? So, save lang natin. Okay, so next, ganun pa rin. Sa deposit money, ganun pa rin. So, dito tayo sa own account. So, may pupipilian tayo dito, yung any video account. So, nakadepende kung gusto natin sa ibang account. Okay. So, for example, own account. Okay, so select natin yung deposit. So, ayan. Okay, so the QR code will expire in 24 hours. So may expire sa 24 hours guys. Then minimum deposit amount is 100. So basahin lang natin itong mga reminders guys. Okay, so generate lang natin. Okay, so confirm. Okay, so ayan, as you can see, naka-generate na tayo ngayon ng QR code. So mas mabilis guys. So i-scan lang natin dun sa may computer. So makakakuha tayo ng ating parang receipt. So yun lang yung ibibigay natin dun sa teller. Then automatically makaka-deposit na tayo ng mas mabilis. Okay? So yun lang guys. So I hope nakatulong yun sa inyo. Thanks for watching and don't forget to subscribe to Amer TV for the latest videos na aking i-upload. Shukran and wassalam.